ng ikalabing-apat na linggo ng karaniwang panahon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na mga intensyones. Para sa kaligtasan ng bawat isa sa ating laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa pandemyang COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliner. Para sa pasasalamat ni na Mel and Net Bakilano and family, para sa kaarawan ni na Nino Richards Bermudez, Raylene Chanel Ramoneda, at sa ika-97th na kaarawan ni Tranquilina Pineda. Para sa special na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Abon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Joan Castro, Marimenet Pineda, Jonel and Joswell Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Noel Gatus, Roelyn Nicdao, Janet and Jojo Villanueva. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Mark Lester Arce, Paswing, Anelino Campo, Evelina Ramos, Nilo Odan, Happy Sanchez Romero, Michelle and Mark Anthony Sengson, Jose Mercado, Baby Glornita Ganya, Romeo Mercado, Gloria Manalili, and Ronald Nicdao. Para sa kaluluwa ni na Norma, Father Eloy Montoya, Arturo Bitug, Marcelo Dolores Roman, Teresita Sablan, on the occasion of their 48th day, Jose Pineda Sr., Reynaldo Panes Sr., Maria Nena Lourdes and Ireneo, Jesus Manabat Sr., Mario Yason, Melencio Sr., Bonifacio, Benilda, Juan Paulo, Paz, at ang mga kaluluwa sa purgatorio na wala nang nakakaalala.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ng ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasama ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin, ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatauhang masuwayin. Ipagkaloob mo sa amin ng banal na kagalakan upang kaming sinagip mo sa kaalipinan ay magkamit ng iyong ligayang walang katapusan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Zacarias. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Siyon, magalak ka at magdiwang. Umawit ka ng malakas, O Jerusalem, pagkat ang hari mo ay dumarating na. Mapagwagi at mapagtagumpay. Mapagkumbaba siya at nakasakay sa isang biserong asno. Ipaaalis niya ang mga karwahe sa Ephraim, gayon din ang mga kabayong pagtigma ng Jerusalem. Babaliin niya ang mga panudla na mandirigma at paiiralin ang pagkakasundo ng lahat ng bansa. Ang hangganan ng kaharian niya'y dagat magkabila mula sa Euphrates hanggang dulo ng daigdig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugong po natin. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Diyos ko at aking hari, pupurihin kitang lagi. Ang kadakilaan ng Diyos ko at hari, aking ihahayag. Di ko titigilan magpakailanman ang magpasalamat. Aking pupurihit pasasalamatan siya araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman. Diyos ko at ang aking hari, pupurihin kitang lagi. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya'y hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi natatanggi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Diyos ko at ang aking hari, pupurihin kitang lagi. Magpupuring lahat sa iyo, O Poon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka't pasasalamatan. Babanggitin nila tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila magpakailanman. Diyos ko at ang aking hari, pupurihin kitang lagi. Di ka bibiguin sa mga pangako, pagkat ang Diyos ay tapat. Ang kanyang ginawa kahit ano, ito ay mabuting lahat. Siya'y tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Yaong inaapi, inaalis niya sa pagkagupiling. Diyos ko at ang aking hari, pupurihin kitang lagi. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu, kung talagang nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung ang Espiritu ni Kristo'y wala sa isang tao, hindi siya kay Kristo. Kung nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Hesukristo, ang Diyos ding iyan ang magbibigay ng buhay sa inyong mga katawang mamamatay.
sa pamamagitan ng kanyang espiritong nananahan sa inyo. Mga kapatid, hindi na tayo alipin ng likas na hilig ng laman, kaya hindi na tayo dapat mamuhay ayon sa laman. Sapagkat mamamatay kayo kung namumuhay kayo sa laman, ngunit kung pinapatay ninyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo ang mga gawa ng laman, mabubuhay kayo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita. Tayo pong lahat, papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyo'y sinabi ni Jesus, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa mga marurunong at matatalino at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sabata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang anak at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ng aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Hindi lamang po ang timbang ng tao ang mabigat. May tinatawag po tayong mabigat ang loob o mabigat ang kalooban. Halimbawa, may mga kababayan po tayong magpasa hanggang ngayon na hindi pa po nila tinatanggap o tinanggap ang kanilang mga ayuda. Kaya nga kapag maririnig mo sila, masama ang loob nila. Mabigat ang loob nila. Kasi wala silang suportang tinanggap. Sino ba namang hindi bibigat ang loob kung halimbawang kayong mga drivers dito nagmamaneho o kaya naman ikaw ay nagbabiyahe, nasabat ka sa napakahabang pila sa mga checkpoint
Siyempre, sasama ang loob mo. Bibigat ang loob mo. Lalong-lalo na kapag ka nagmamadali ka. Kamakailan lamang po, itong nakaraang linggo, naikwento po sa akin ng kaibigan ko habang papasok po siya sa isang mall. Sa isang mall. Nung chinek ng security guard, ang temperature niya sa thermal scanner, sabi ng secu sa kanya, "Sir, tabi muna po kayo. Mataas po kasing temperature ninyo. 37.4 po." Pagkarinig ng kaibigan ko, nagalit siya. Sumama ang loob niya. Alam niyo ang sinabi ng kaibigan ko? "O sir, natural, mataas ang temperature ko, naglakad ako sa mainit. Natural lang na mataas yan. Among kamwa ko, nga na, kabayat kulob." Sabi po ng kaibigan ko sa akin. May tinatawag nga naman po tayong mabigat ang kalooban. Meron din po tayong tinatawag na mabigat ang dugo sa kapwa. Lalong-lalo na kapag ito'y hindi mo korsonada. Meron din naman pong mabigat ang kanilang katawan. Hindi dahil sa timbang, kundi mabigat ang kanilang katawan. Bakit? Marahil ay wala silang ganang magtrabaho, o kaya naman po, mabigat ang katawan nila dahil talagang siguro tamad lang talaga sila. Mayroon din naman pong mabibigat ang kanilang mga kamay, na kapag tinamaan kanila, patay ka. Wala kang malay. Bakit hindi po ninyo pansinin? Kapag ka ang isang tao ay nagbibintang, siguradong mabibigat ang mga salitang kanyang binibitawan. Iba-iba na po yung mga nakakabigat at mabigat sa atin. Maaaring mabigat, problema, salita, kamay, katawan, kahilingan, dugo at iba-iba pa. Pero alam po ninyo, nakakagaan po ng loob. Nakakagaan po ng loob ang binanggit na salita ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito. At no king kalagu, ding amanong mitunggen king ebanghelyo. Ano bang sinabi ni Jesus sa ating pagbasa ngayong linggong ito? Jesus said, "Come to me all you who labor and are burdened, and I will give you rest. For my yoke is easy, and my burden is light." Lumapit kayo sa akin, kayong mga napapagod na, sabi niya. Lumapit kayo sa akin, kayong mga nabibigatan na, kayo'y pagpapahingahin ko. Sabi ni Jesus, "My yoke is easy, and my burden is light." Ewan ko lang po kung natatandaan pa po ninyo ang ating ebanghelyo noong nakaraang linggo. Last Sunday, sa gospel natin, I just do not know if you still remember, our gospel last Sunday, di po ba sinabi ni Jesus sa mga apostol niya, noong nakaraang linggo, sabi niya, "Whoever loves father and mother more than me is not worthy of me. And whoever loves son or daughter more than me is not worthy of me." Then Jesus added, "And whoever does not take up his cross and follow after me is not worthy of me," he said. So, ibig sabihin nito, kailangan pala nating pasanin ang mga krus natin upang makasunod tayo sa Kanya. Kailangan pala nating pasanin itong mga krus natin upang matawag tayong mga alagad niya, karapat-dapat na maging alagad niya. Hanggang ngayon po, pasan-pasan pa rin natin ito. Ito'y base na rin po sa ating ipinahayag na ebanghelyo. Pero, gaya ng sinabi ko, nakakagaan ng kalooban ang mga salitang sinabi ni Jesus sa ating pagbasa ngayong linggong ito. Lumapit kayo sa akin, kayong mga napapagal na, kayong mga nabibigatan na. Lumapit kayo sa akin, kayong mga nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng magaan. Ito ang sabi ni Jesus nga naman. Lumapit kayo sa akin, kayong napapagod na't nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng magaan. Paalala lang po, magaan po ang Diyos. Magaan ang Diyos at hindi po kasama ang Diyos sa mga pabigat natin sa buhay. No?
Mayan niya po'y nga pong Ginoo at eya po kayabe ka ring pabayat king biyeta mo. Kung sakaling lumilitaw na mabigat ang Diyos, ako naniniwala ako, pinapahirap na lang yan. O kaya naman po, pinapabigat na lang yan ng mga taong marurunong o mga taong nagmamarunong-runong. Ang gusto ng Diyos, magaan. Magaan. Kaya nga't magaan din po ang hinihingi niya, ang nais niya sa ating lahat. Ano bang naisin ng Diyos sa atin na magaan? Dapat daw walang lamangan sa isa't isa. Dapat kapatid, magkakapatid ang turingan natin sa isa't isa. Dapat magaan yung ugnayan natin sa isa't isa. Dapat marunong tayong mag-aruga, mag-alaga at magmalasakit sa bawat isa. Wala dapat napapabayaan. Alam po ninyo, kung dentista siya, ang Diyos, kung dentista siya, siguradong magaan ang kamay niya. Kung dentista siya, alam ninyo, siguradong marami ang pasyente niya. Dahil ayaw niya itong masaktan. Dahil ayaw niya itong mahirapan. Ang ibig sabihin nito na nangangahulog ang itong alam ng Diyos yung paraan na magaan. Alam ng Diyos yung paraan na nakakagaan. Come to me and I will give you rest. Lumapit tayo sa Kanya, approach Him, ask Him for help. Lumapit tayo sa Kanya at mapapanatag tayo, mapapayapa tayo sa piling niya. Come to me, lumapit kayo, and I will give you rest. Kayo'y pagpapahingahin ko. Tanong ko lang, paano? Paano yun? Paano tayo bibigyan ng magaan na pasanin ng Diyos? Paano po ba yun? Paano niya tayo tutulungan? Makikipagpalit ba siya sa atin, ang Diyos? Sa pasanin natin sa buhay? Kung pasan-pasan natin itong krus natin sa buhay, siya bang magpapasan, magbubuhat nito at tayo hindi na? Makikipagpalit ba? Siya bang magbubuhat nito o babawasan niya ang bigat na ating pasan-pasan? Paano niya tayo tutulungan? Paano niya gagawing magaan ang mabigat na ating pasan-pasan? Ang sagot, hindi naman po siya makikipagpalit sa atin. Hindi siya makikipagpalitan sa atin, kundi anong gagawin niya? Sa ating pinapasan, tayo'y kanyang sasamahan. Sa ating pinapasan, tayo'y kanyang sasamahan. Kaya't, kahit ano pa mang bigat yan, magiging magaan dahil siya ay sasamahan ka. Kahit COVID pa yan, kahit virus pa yan, kahit problema pa yan, kahit suliranin pa yan, kahit pagsubok pa yan, o kahit sakit pa man yan, parang trabaho lang po yan. Di po ba sa trabaho, nagiging magaan, mabilis. Ang trabaho, kapag ka may ka-partner ka, kapag ka may ka-teamwork ka o kasangga ka. Take my yoke, Jesus said. Hindi ibig sabihin nito na solohin mo na lang. Hindi yun. Na ikaw na lang. Hindi. Take my yoke, Jesus said. Pasanin ninyo ang aking pamatok. Ang ibig sabihin nito, isama mo ko. Sabi ni Kristo sa iyo. Itong sinasabi niya sa iyo, isama mo ko. Kasama mo ako sa pasanin mo. Tayong dalawa. Magkasama. Partner tayo. Itong sinasabi ng Diyos ngayon sa atin, kapartner natin siya, kasangga natin siya, teamwork tayo. My yoke is easy and my burden is light. Naniniwala po ako, walang mabigat na trabaho, walang mabigat na karga kapag ka ikaw ay may kasangga. Walang mabigat na karga kapag ka ikaw ay may kasangga. Oo nga naman po, kapag ka ang Diyos ang kasama mo, magiging magaan ang mga pasanin mo. Paalala lang po sa ating lahat, malakas ang ating Diyos. Malakas ang Panginoong Hesus. Kung inaalok man niya ngayon sa atin ang pamatok niya, nung panagkat nepo kay katamong ngene, ing kayang pawud, if He invites us to take of His yoke, ang ibig sabihin lang nun, mas malakas siya kaysa sa atin na kanyang kasangga. Kaya't, kung malakas siya, kakargahin kanya
bubuhatin ka niya upang mapayapa at mapanatag ka. Magsidayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Yesu Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroon ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Inihahayag sa atin ng Panginoong Yesus na mahabagin at maamo ang Diyos Ama, dakila sa Kanyang kabutihan. Lumapit tayo ngayon sa Kanya at manalangin ng may buong pagtitiwala. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Ipagpatuloy nawa ng simbahan sa pamumuno ng Santo Papa ang kanyang paninindigan para sa kapayapaan, katarungan at pag-ibig, lalo higit sa mga panahon at pagkakataong patuloy na digmaan, panunupil at hayagang pagkitil ng buhay ng tao. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Maging mga tapat na lingkod ng Panginoon nawa ang mga obispo, pari at diakono sa pamamagitan ng payak na pamumuhay at makabuluhang panggabay sa lahat. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sikapin nawa ng mga pinuno ng ating bansa ang ipalaganap ang kapayapaan at katarungan sa lipunan at kalingayin lahat ng mga mamamayan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Makatagpo nawa ng kapaghingan kay Kristo ang mga inuusig at nabibigatan, ang mga may sakit at nalulumbay, mga pamilyang nahahati dulot sa kahirapan at yung pagkakaunawaan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Pagkanawa ng Ama ang mga kapatid nating yumao sa kanyang kaharian sa langit. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyon para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa pandemyang COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa pasasalamat ni na Mel and Net Bakilano and family. Para sa kaarawan ni na Nino Richard Bermudez, Rayleigh Channel Ramoneda, 97th year of ng kaarawan ni Tranquilina Pineda. Para sa special na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Justin Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Joan Castro, Mariminette Pineda, Jonel and Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Noel Gatos, Rowelyn Nictao, Janet and Jojo Villanueva. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Mark Lester Arce, Paz Swing, Analino Campo, Avelina Ramos, Nilo Odan, Happy Sanchez Romero, Michelle and Mark Anthony Sengson, Jose Mercado, Baby Glornita Ganya, Romeo Mercado, Gloria Manalili, Ronald Nictao. At para sa kaluluwa ni na Norma, Father Eloy Montoya, Arturo Vitug, Marcelo, Dolores, Roman,
Teresita Sablan on the occasion of her 40th day of death. Jose Pineda Sr., Reynaldo Panes Sr., Maria Nena Lourdes Reneo, Jesus Manabat Sr., Mario Yason, Melencio Sr., Bonifacio, Benilda, Juan Paulo, Paz, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang aming panalangin. Tahimik natin ngayon panalangin ang ating sariling kahilingan. Ama naming mapagmahal, dinggin mo ang aming mga kahilingan. Hanguin mo kami sa pagkaligalig at di pagkakaunawaan. At punuin nawa kami sa pananampalataya at katatagan ng loob. Ito po'y hinihiling namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahayin sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain namin sa iyong ngalan ay siya nawang sa amin dumalisay upang ito ay maging pagganap araw-araw ng aming paglipat sa buhay sa kalangitan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayin niyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din ng tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis at mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayoy pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo ang mga anak mong sina Norma at Padre Eloy Montoya na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol, si San Judas Tadeo na aming patron at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo.
sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Inihiling naming kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat sa iyong kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Yesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumainyo rin. maghangad at magbigayan tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan.
Mga kapatid, naririto ang ating mahabaging Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen. Lasapin ninyo at tikman ang sarap ng pagmamahal ng Panginoong may kapal. Malaki ang kapalaran pag siya'y pinagtiwala.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang ay loobin mong laging lumingon sa pinanggalingan ng tinanggap namin ngayon para pagsaluhan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod po ngayon tayo upang dasalin ang Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa pandemyang COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo po ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawan nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo po ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo kami mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluhalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Ina ng kagalingan, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo po. Sumainyo ang Panginoon At sumayin niyo rin. at pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.